Happy New Year ho sa inyong lahat. Ngayon ay nag-prepare po ako para salubungin ang 2021. Mamaya ho ay i-share ko ho sa inyo kung ano ang aking mga handa para sa aking bisita. Ay isalang ko ho muna siya sa mainit na kawali para matanggal ang kanyang excess water. So let's switch it on. And then, pagka medyo natuyo na ang tubig, tsaka po ako maglagay ng oil. So, ito po ay oil. Lalagyan ko na siya ng oil. Basta pag nag-dry na ho, or medyo nagda-dry na, nababawasan na yung kanyang excess water, ayun, maglagay na ho ng oil. And then, light soy sauce. Ito ho yung aking pampalasa sa meat. And then this is a garlic powder. So if you have fresh garlic, kahit hindi na kayo maglagay ng garlic powder. So dito po kasi, ang ginagamit ko talaga pag nagluluto ako, kadalasan ay garlic powder. And then, next is red bell pepper. Ito po ang aking ilagay sa ating meat para mas lalong malasa siya at medyo magkulay naman ang ating meat para hindi ho siya maputla. Hindi po ito maanghang, guys. So ang lasa ho nito ay katamtaman lang. So kaya ho red bell pepper powder ang ginamit ko kasi hindi po ako naglagay ng tomatoes. So ito po yung pang-optional ko. Then kung meron ho kayong mushroom cubes, pwede ho nyong ihalo para ho mag-mix up ang kanyang lasa ng meat natin at yung mga herbs. Pang additional flavor po yan, guys. Mas masarap. And then let's mix all. Haluin lang ho natin maigi para mas lalong mag-blend ang kanyang lasa. Hintayin ho natin hanggang sa lumambot ang meat. Dito po maglalagay ako ng dahon ng laurel para mas mabango ang aking ulam. And then this is a garlic powder with rosemary powder. So ito po ay ihalo ko para mas marami akong ilalagay na herbs talaga pag nagluluto ako para mas lalo siyang masarap. Well done na po ang ating meat. Ngayon ay isunod ko na po ang isa pang kalan para sa onions, ating tomatoes and carrots. Kaya po nakaseparate ang onions para hindi po siya mag-overcook. At ang carrots and potatoes naman ay medyo grilled style bago ko ihalo sa ating pork meat. Sa onions ko po ay half cook lang. At para mas malasa ang aking onions, lalagyan ko po siya ng rosemary powder with garlic. Pagluto na ho, golden brown na ang ating onions, tanggalin nyo na ho siya at sunod ang ating carrots and potatoes. So, isit aside ko lang po muna ang aking onions. And then, i-fry ko ang aking potatoes and carrots. Hanggang sa medyo mag-grill po siya.
So, ganyan lang. Ipagpalitan natin ang isa. Ito dito. Kasi mas malakas ho yung ating. So, ito na ho siya. Magdagdag ho tayo ng kaunting tubig. Din yung ating oregano. So, ito ay konti lang ho. Pang lasa. Oregano, rosemary, and basil. Dried. Powder. So, yun po. So, hintayin lang po natin lumambot ang patatas. And then it's ready to eat. Ready to serve and eat. So, hintayin lang po natin lumambot ang patatas at carrots. And then we're going to serve it. So, this is it. So, ito ay aming handa ngayon. So, 4 kaming kakain nito. Mamaya't mamaya pa po ay meron pa pong darating na pagkain para pagsaluhan namin ngayong 2021.